kamatis. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng pritong tilapia, ensaladang mangga, talbos ng kamote at dinakdakan. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen! Ay mga kapudibit, malinis na yung kamay namin, mga taking kapampangan. Manganta na po. Opo, mga na po. Ayan. Kanya maning ulam, may ensaladang mangga. Yung pong haliwala, pong bagok. Alam na. Yan. Dinakdakan tayo. Ay, sige. Tapos rice. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Panganta mo. Ensalada, tapos Gusto ko may mangga. Yan. Ensalada, mangga, kamatis ka. Ay, ensalada, mangga, kamatis. Sarap. ano naman? Talbos ng kamote tapos ensaladang mangga, kamatis. Sarap. Tilapia. Okay, so. Kamatis. Sarap. Naman na. Pwede sa mga nagda-diet to. Ensaladang mangga tsaka talong. Kahit di ka na mag-rice, pwede ka dito. Sarap. Yan. Tapos Basta. Mag no rice ka, tapos to yung kainin mo. Pwede. Ang sarap. Hello. Meron pa pala.
Size na yan. May bagok. Ano? May bago. May bagoong. Ako na ba? Ikot mo. Yan. Thank you. Malayo kasi ito yung Philippines. Sarap nito. Guys, oh. Naman na. Sarap na mangga. Hindi siya maasim. Uso na naman yung mangga ngayon. Ngayon pa uso yung mangga. Malapang bagya. Mahal. Malapit na mamungan kaya kami. Mangwa na kami. Nasapan bayo na. Pero? Na. Naman. Guys, oh, habang dinamahal yung kamatis niya, tapos sibuyas mahal pa. mahal pa rin.
Sibuyas tsaka mangga, sold na. 95 yung kilo na yung kamatis, oh. Ganun. Malya pa rin. Pila lang piraso 95 ba yan? Hmm? Ito, guys. Ayan ang pinggan ko. Buhatin ko na ngayon. Manyaman yung isda. Kasi fresh yun. Manyaman ngasang na. No. Sarap. Nakabisa. Hindi po ang Bisaya kay Alvin. Ayan, mga foodies, magluto na po kayo. Gumawa po kayo ng ensaladang mangga na may talbos, napakasarap. Tapos, tilapia, sold na tayo. Ayan, mag-shoutout na po tayo. Shoutout po kay Wilma Gamad, taga Isabela, pero nasa Canada na siya ngayon. Shoutout po kay Joy Romero from California. And Erika Simon from Ramos, Tarlac. Salita Cruz, ayan, happy birthday po sa January 17. Akala ko yung mama niya nagpe-birthday, siya pala nagpe-birthday. Shoutout and happy birthday po, advance sa January 17. Losel Marcelana, ayan, from Pasig City. Ayan, shoutout po sa inyo lahat and salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Tita Olivia, Tita Cynthia, Tita Nelly Pineda, shoutout po kay Kayungan. Ingat ko po kay Tita Olivia. At kay Nanay Babe Kaluya, Tita Baby Dimla, shoutout. Kay Juby Cabeza, shoutout sa inyo lahat. At syempre, shoutout Baby Allison, Catherine Bugoy, shoutout. At kay Ruby Garsalia, Camille Garsalia, Elise Garsalia, ayan. Shoutout sa inyo lahat. Ruby Garsalia, yan. Shoutout and we love you all. Ayan, happy birthday sa kay Chichi. Birthday ni Chichi. Bukas. Happy birthday, baby girl ko. Ayan mga kapudibs, agi sa mina naman ng pamakan mi. Apo, kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Mwah.